Welcome to Ikaw Ako ug ang Butong channel. Feel free to subscribe for you to be updated on our latest video uploaded. Thank you and God blesses. Kumbinta. Tila na kay amri makay gulo. Umay kasulipod. Wala may kasulipod ka, may salikdan. Nya kay ay isda diri kay hayag bulan man kaon. Oo ba? Ay bulan. Ala. Muna siya taga, kulambot. Kulambot na siya. Pagtamarong, burot-burot, sigardilyo. Payaw ba? Payaw ka, mungundak. Data nila ko di. Ingatan titina. Titina na pa yung buka? Ingatan. Labiyag. Kana kulay ko. Dagko. Ito. May kilo ang isa. Ang dagko gina eh. Uy, Naman na sa takot. Pagigog. kada sila diha. Umay lang tirada. Pero, Katong nya to ko dito. Nga ko ato di. Ano biya ko nga ko. Ko nga ko mo. Wala. Grabe pang-isda na mo ato. di pa ko kakaya kaya itong panahon na yun. Grabe pang-isda jud na mo. Ngunit yung lagi mo nga, murunggo yung kuha mo sa kaya mga alas 10. Alas diri di alas di. Oo, alas 10 may tingdunggo sa mga kuha mo. Grabe pang-isda. Nago mo sa o kanadong o sayo pa kayo. Alas ni mo. Kuano si 3,000. Kakali no? 3,000, 4,000. Tabas Pero kayo. nag-standby ron kang may kaon sa tabas nun. Kanina pagkuli. Okay sa merkado dito, minus mang tabas mo. Minus yun. Di pa rin atong Minus tabas. bukan sa tulyo nga. Grabe pagka tabas. Kaliter mo na? Anong tabas mo kaliter mo dagsa na? Kaya tayo pagkawala. Oo, mo pagkuha, katurabang yung dagko kayo. Ano ka sa siya tong birthday siguro ng mama to nga. Pagkadagkuha sa tabas yo. Isa ka buok 3 kilo. Dah, kadagkuha kayo. Nangani upan ni 5 kilos. Pastigan lagi bukan kumatay tabasan ni buka. 5 kilos, 6 kilos. Sus, pagkagahian ni si Ruby Raw na raw, kanang gagmay gani nga. Lami yung kay Ibrahim. Masol ko sa una nga gahay kay Binaw kanang gagmay gani. Samot atong dagko kayo. Atong mga bulana, saya makabira ko sa 80, kabuok isa kabirahan. Na, unya dagko. Nga, mga medya kilo pod. Oo, dagko gyapon. Pero Lang dia madalang lang. Na sila balay te. dito. Kalimot mo naong ilang lang. Lang kerja naong. Lang lang gyapon naong. Oo, mo na siya kulambot. Mo na siya kanang sentinel. Naon na yun. Mo na paon niya, pinakapaon, ilad-ilad sa isda ba. Uwat na siya, sentinel. Uban ana sa unang panahon, balhibo man sa manok. Nya langan naman kayo kana ina na, sentinel oh. Mailad sila. Duha ra ba po na klase kay ang isa ana pino, ang isa dagko. Katong dagko dito nimo kuan gamiton. Katong pino kayo. Diri gamit matanan. Magamit na may mo kanang Gamit kirang matanan. Way Mo dako ba? way gagmay. kay ang Katalas katong kayo og dili mo gamito. katong dagko kay murag di makayo kanon. Kuan gyapon? Gabi iman. Ah bagay gabi man ko magkilak-kilak. Ano naman na ano. Tayo na. Okay. Mo na iligunon ni nailon pay kanang may murag color ina murag blue. Mo na iligunon ni nailon. Supati mo lang. Gusto mo color blue. Kana dug hits ang tawag ano. Medyo blue. Ligura. Mo na ikuan mo basta mo tagning na basta mabira ng tabas nga. Sabi ng kitong tandawan ng atong igat-igat wa kadagwa. Sipat nito mo kaupasol. Basta kay maglambing-lambing lagi. Ang tina, kaya nakadagwa si tina, halabang pasol na basta mo. Silong na sa suga sa light boat. Kita mo. Ano ba inaay mo ano? Katreta? Buda kayo, manang lagi pasol na yun, sige. Mastermind di ba? Lutaw ka ng pasol mo lagi, pag mukubit ang duha ka muktulo, lutaw yun ka ng pasol mo. Paspasan mo binawa, paspasan mo binawa. Makabaho ka? Kasi 30 ka no. 30 dahil. Ano ba? Haud mo. Ano na kaya yung haud mo? Hindi mo ganun sama. Hindi mo nabiya yan. Wala mo na ikaw. Balik yung kuan panungduman agi sa mga taga. Oo,
kita mo yung tagay na ni. Pag gunggo ang buntag, bilar ba ka? Mm. Isa ka matulog, maulam mo ka, pasmasag mo na ni. Tagduha ka, bak karton. Mm. Tagduha karton nga kanang taga. Yang ina na. Kailan ka magtulog sa karton? Sa gatos mo siguro sulo na yun. 100 pieces, Oo, 80. cinta. Maghimo sa kadaan na. Usa ka matulog. Kadaan daw himo jud, kadaan daw. Oo, kadaan himo kayo maputlan, mga di mo sipin ka maputlan yun anak. Grabe pong halap niya oy. Yung kanang mga barlang gagmay, habay na. O butiti. Sa to pa kung nakay sigatos ka buo ka na, nakay 80 ka buo ka na, may posibilidad nga sa 80 o 70 ka buo ka na. Pwede po Likod. Bago siguro paghulog ni mo anak gani. Pag miagi itong mga halab, iputol dito sa kabuk na mabilin. Pag bilhan mo, isa ka taga na bilin. Ah, o kuha na ko kay isa mo nang daghano ni mo himo siya kay. Kini man yo. Basta kay ang ideya ng mga anak ko ako sa una, di katig-katig, santos katig isa, katig isa do ako pumato, bira ka na. Bira. Pagkaurot na, lutaw na po dito, balik na pagkabira. Hindi hagpat, bira, hagpat. Dili po dress yung tungod na. Tungod mo na, tungod. Unang na sa sukod ug unsa ka ko na sa kalayo na isukod kay ano mo isa kabirahan, di ka masamad ba, di ka maigo. Bira na ka, hagpat. Sa dito bira. Nilutaw na po, pumuro to. Nilutaw na rin, birahan, balik. lain nilang ko andere dol kayang karang tingkatan. Di na mo kaon og diribuhi. Kaya paon. Tinggatan? Buhi. O, kanang tamarong, na. Ang tamarong. Buhi. Okay, Di yun na sila mo kaon og patay. mo ba? Di isbri po ka ng ilad-ilad, katong isda nga, o itong kahoy nga, o itong... Lihok ba? Di, katong, kung ba, kanang... Yan ang mga Murag- di karon na kuan. Kanang mura siya, mura rin isda, purma ba, pero kahoy. Di po na ito, di mo kaon. Wa po na sulay. Kaya kanang, Katong murag kuan ba? O kanang mga mura ko siya tuloy tanawod. Tuloy juga siya, kay pintahan na buto, tapos na itaga, ang ikaw niya taga. Ang diri ko diri taga, setian taga. Butulog mo dito, banang kamato. Nga na ka, dili, mo to ipundo dito. Pero mas lagi itong buhi, kaya magdigandagan mo na. Pag makitaan tong ganang ingatan, bago nito. Puti dito mo. Kanang pulunan ni mo nang initin to sa luang pratik. ingatan nga nang kuan. Kaon na to. Kuya nun. Kuya nun ba? 4 kilos. Murag puro masyag talakitok. Pero dagko kayo. Kahit 5 kilos o 4 Oo, kilos. dagko kayo. Aba ni ay mo. Kuya nun na siya. Inat na ako. Sakto Basta po ba yung- sakto po kay dako man po yung Uy. Oo, isang tamarong. Silwi. Amoy ra niya ba? dako po di mo hang kuan. Di mo tinapos. Kanang kanang Ano nylon. niya? Oo, nylon mo. Imong mag-nylon ka kutsinta. Imong tumoy ato, wala gamay ra. Gikan sa pamato kanang tingga, ang pamato tawag sa alambre. Kaya kanang limot na mga mayo, kanang di ka tingga ba sa alambre. Yan. Manay Tulawog, tulawog, kanang tulawog bay. Alambre ni siya nga ang Nay- tumoy nay gilingin, tingga, tumoy tunga. gilingin. Tunga, ipapaak siya kanang dito yung tunang tingga ba. Dito ni butang na ito, tumoy na siya tinyal, kanang tornilyo. Kanang tutoy ko yung madili malambot. Bisa ko sa niya ko, hindi malambot kay diris tumoy na tornilyo. Kung ito ihulogin mo, pagkada hulogin mo na, dupunin mo to, dupon. Pundo sa ka sa 20. Pamilya mo wala, laglag na ka, bungag ka pulo. 30 kang isda, kasarapit na sila, tuara po na sila dito, ito na sa ka na yun. Pamilya ni mga, uy, itandog man, pundo sa ka dito. Wala, aryan na po pulo. Pag mukuhaan ka dito sa mga saisinta, na dito na kapundo, kala aryan mo, pundo mo na sinta. Sinara po rin yung ano, technique po. Ay na, hindi ka kabalo mo na agad, tuwa kay kuha. Tuwa kay kuha, kabalo mo agad. Na, Technique po dahil. Uy, pangapin mo. Magkapit-kapit po tapo. Bilabi, ang gabi kay inom tuba dito na yung toto, ana. Kay, nakaan kami na sa una pag kumanog tactical inspection sa Gutalak sa una. Nag-trip media sa Siangan. Kaning isa, ako pa man ni kaning kung ano sa Guinness, Mercilagos Island mara. Karang isa walay taong kapuyo. Ana amot na karon, yo nanay kapuyo na karon. Wala, hingat hilang ka na. Lagi hilang kana. Anak puyo dia, namatay. Ang dagat dia bato ano. Sukit. Namatay na, namatay diha. Ay, dagan kayo.
Di mo pula ko itaw mo boy, di ay bato na. Ay bato na. Nay nanano mo kalubasa niya. Sama. Patay. Nay nanano mo bait niya. Di kedihilan jud na kayo. Nagluya ra, nagluya. Nagluya. Karon na niya mo. O ana, Lagi mga sumpuyo diha kay di ka ma kuan diha. Dunggo mi diha, tuyok-tuyok mi nang intiro bayangan tund ako. Gamay man isa. Sige may kanang yang pagi yang gaana man na kayo, puro mana gana no. Ini may isa dako na itaw kini wala. Kani yang diri magi ani bangka ni, yung tunga niya. Magi ang bangka, lapad kay nang kana na. Di ano. Kana nang isla ha may nakaanha ko ng kuratan ko nga nagkuha ra og kuha na ra sa duol. Da, igo ra gyud na. Man kay piting tinawa kay nang kilid na. Ang balas sa diri kita klaro kayo. Isda kilid-kilid. Ano kining dagat man ko. Bidugay mo sa dagat. God, 13 ka tuig ko panagat. Sindangan 7 ka tuig ko dia. Burungkan 6 ka tuig ko. Amatay una na ko kining panagat. Surti-surti gyud. Wala ra pud kana Ang dato nindot ato. sa panagat kung kanang Wala kana dato ato po. Ito panagat. nga mo ko ato. Imo nga mo na dato. Mo na na to. Kuban mo to, kuban mo to gibanan ako. Amura ni mo dato. Amura kay imong tanan nimong kuwaon na silang kindahan. Bugas, sigarilyo, kape, sudan, adi tanan nila. Ang income dito, na kay pundo, tigo. Mahulog mo, mabalik na sa ilang lamlanan kayo. Sila may katinda po. Nyala lang di kamu. Oo, hindi mo silbi Sa dito. sa kada dito kay Kada mo siguro. kada ba ba kay kapalit kay opay Wa man kay sapi. Ang nindot ko kayo ganun. Basta na kay kaguling. Ang nindot kaguling, parang kayo, ang sundakan. Kaguling niya ako na. Murag, luag-luag din mga busa. Malunggo na Pilang mo kayo mong sakayan mo na rin, doon na lang na kay yatag na ni kalde ang ida. Di traditional mo kaya po mo sila. Dalang ni sa tagaan kay maura nga po di mo tagaan di karon gyud mo mapagod. Mungkin, taga na nagkaugaling ako. Kaya di mo tagaan to, sa imo mo ito mag-iarang nga po. Asa ba mo? Hindi mo na mo. Tagaan aron. Taga, wala, imo na. Kaya rin di pa ka magkugi, anak. Nangaray mo kaugaling ako. Ano sa Dios nakapagbalay. Ha? Pagbalay Namay mahimo ay dito ko no. Ano ba? Sa kaya. sige niya balay. Oo. Gampis, sindangan tinihana. Kaning mga istayla sa mga panagatan ka na Sa sindangan na, panglumba man na. Ang istayla ka nga ng purmaw na kumbis-kumbis. Panglumba na. Timanaga na. Ang ayo ani ludilinda nga masila. Inundom sa una panagat na pilitor ko to. Kubkuban sa manos, dako. Ang basta kay sa mana straight, ako sa kaduluman straight. Ako ni mata na ko rin, magmila-mila na rin. Sunod-sunod ito, di ba? Diri karong kuan. Karong buntayan. Ako na ko kuan dito. Ano sa buntay na ko entrada. Buntay na po. Bulan sa Singri, Singri. Kan na, muna nindot panahon mo nito rin. Ganyan, mga baho lagi nang ay, pagdabos niya nag-workout. Oo, pag-body type, may napilang lagat. Body so, Huwag mo taon-taon na, siguro, may ganun ito ang rinapin. may nagsirin pa rin, hindi pa rin sa ako ng panahon na. Tugaw na mo kayo, no? Ano may gawa? Kasi ano dito? Mag-isip? Meeting ko, ako ko. Bakong, ibis. Katawa ko ng ibis, dalo kayo. Meron pag mapusla ni Muti, bukugo na, may binagkuhan na eh. Lamay ka kinilaw. Pero lang yung kinilaw, bukugo na yung hirap. Lisod kayo patong. Wow, di mo ang karang sa likod Oo, niya. likod niya, silik niya. Yan. Mura ay bukugot. Lamig kayo kinilaw, pero Lamay lisod ka kayo patong. kinilaw, tabi-tabi. Binaga yung labas mo dyan kayo, ibis, kanang baling, kanang mabaling ba, kanang, Asa mo muli ron dito kaya mong talak mo muli? hindi kan. Sunod na mo balik yun, may Dagang kasali. daw. Ay, bulumo tagdagat ng init mo bukay ko ng mga adlaw orasaw ko Iyo di ko daw. Sarap na tira dito po. Iyo.
Sunday. Lulo ko nimo. Aw, lulo kan iukas na ito. Ang isaan amahan ko ni Poyo. Inahan, isuon ako. Ano lagi? Ano gani? Na, Lulo gani? lulo. Ito magbibiyo. Pupo. Opo. Pupo gani na iukas. Ano itong yun ako Oh, ng iukas. Biyon ako ito. Ano mo? Pero ako ay lulo ay. Hello. Pupo na. Ay, sana lulo kayo. Matigulang magandali ka na. Iya, bisa tingulang. Ang galulo kay mura po. Ang galulo kayo mo ng lulo eh. Yan, lantern ito. Lantern dari ito na lang. Oo, nakakuha na dari. Mangutan na rata. Nangdalatag ka ng pulong ba nga mango. Kaya nang hunay, talisay dia. Yan eh. Kung sila yukas, tuwa pa dito lang pa. Oh, di pa dito pa. Ang lag-lag sabi dito kay pahimus lang tani ato. Kailangan din ito, tingulang mo eh. Mo lagi. Lulo na ko, lulo. Sandakan. Ay mga kabutong, Butong ka. butong buga. Mo to mo ang experience diri sa among uyuan diri sa Luay, Apuhan. Apuhan. Apuhan nimo. Oh, sa layasan. Ang layasan. Talaglag mi diri ang mga salamat mi nga nakabot mi diri sa dugay panahon. Kaluy sa Dios buhi ra gyapon. Daghang salamat mga kabutong. Bye bye.